sabi ng kapatid ko, bibigyan niya ako nito. Ito yung sabi ko, variety ng begonia, pero iba yung bulaklak eh. Hindi yata siya begonia. Yung dahon niya kasi medyo kahawig ng begonia, pero parang mas maganda itong tingnan kasi parang glossy. Tapos yung bulaklak niya kulay pula na may yellow sa gitna. Parang malutong siya pag kinain, parang ganun. Kaprom D, nag-visit ako dito sa sa pamangkin ng bahay ng pamangkin ko. Bali, na-surprise ako kasi hindi ko akalain na ganun na rin pala ginagawa nila. Totoo Kaprom D, hindi ko talaga alam na gumagaya sila sa garden ko. But syempre natutuwa ako kasi parang masyadong influencer yung ginawa kong garden na bato. So hindi lang naman yung pamangkin ko yung gumaya dito, but napakarami yung mga dinadaanan kong mga bahay-bahay dito papunta dito sa aking pamangkin sa bahay ng kapatid ko. May mga may mga puting bato na rin yung mga nila, kaya syempre nakakatuwa yung ginawa nilang inspiration, yung na-inspired sila sa aking ginagawa, yung paghalaman, paglalagay ng mga puting bato sa sa halaman. Ginawa nilang parang landscape, pinang design sa mga gilid-gilid ng halaman. Yun ang natutuwa ako Kaprom D, kasi syempre hindi ko naman nakalain na magiging parang magiging wide yung aking influence sa paghahalaman. So syempre nakakatuwa kahit kayo man yung nasa situation na ito. So matutuwa ka kasi dahil doon sa mga puting bato na ginawa ko at nakikita nila, na-inspired silang maghalaman at napaganda nila yung kanilang mga bakuran. Ito mga Kaprom D, papasukin na natin yung bahay ng pamangkin ko. So actually, namili ako ng halaman doon sa nagbibinta dito ng halaman. Naisipan ko lang na dumaan dito kasi malapit lang naman yung bahay nila dito. Kaya ito Kaprom D, papasok na ako. Papakita ko sa inyo kung anong ginawa nila. Although hindi naman siya kasing bongga nung ginagawa ko kasi talagang parang nagsisimula pa lang sila. At yung ko siguro medyo matagal na yung ginagawa ko, kaya naayos ko ng ganun kaganda. So sa labas ng ng bakura nila, yung napakaraming Hawaiian tea plant na nakikita. Tapos siyempre yung dito medyo naman, hindi pa masyadong magaganda yung halaman niya kasi nagsisimula pa nga lang at hindi pa siya nakapaganda para pagandahin talaga ng todong-todo yung kanyang garden. Ito mga Kaprom D, nagtanim na rin siya ng mga crotons kasi yun ang nakikita niya palagi, yung crotons sa aking video. So bihirang-bihira ako pumunta dito mga Kaprom D, yung crotons. So iba-iba. Ayan. So pag lumagaw siya siguro mga 2 months, hanggang 3 months at up to 4 months siguro makikita na yung magiging maganda ito. So syempre dito yung yung kapatid ko kasi palaging humingi sa akin ng pulang halaman. Although dito rin naman nanggaling yung, kaso wala na siya nung binagyo yata. Hindi ko alam, basta hindi ko alam kung bakit siya hingi sa akin ito. Hindi niya naman binibenta, pero sabi niya naubos daw. Siguro namimigay din siya, pinapamigay din sa mga bawat humihingi. Ito Kaprom D, propagate ko ito, yung parang begonia. Binabad ko sa tubig, tapos hinayaan ko lang siya, tapos nagkaroon ng sanga. Ito yung nagkaroon na siya ng mga dahon-dahon at ugat sa niya ilalim. Tapos ito Kaprom D yung mayroon na siyang sibling. Tapos ito binigay ko rin sa kanya. At ang dami-dami niya ditong cactus na tinatago. Ano to? Ang dami-dami naman. Ang liliit na cactus. Ayun Kaprom D, ang dami-dami niyang cactus na maliliit. So abangan ko yan, ako naman hihingi sa kanya. Tapos ito yung shamrock purple na ito Kaprom D, yung kapatid ko nagbigay nito. So parang ito na lang yata natitira sa kanya. Marami pa rin doon. Ayun yung shamrock purple na parang butterfly. Tapos yung Kaprom D, yung malaking alocasia. Ito, alam ko ito yung lumalaki na alocasia, yung parang naakit ng tao. So yun. At ito Kaprom D, nakikita mo yung yung mga white stone
na nilagay nila. Although hindi naman siya kasing puti nung ano, white stone na nilalagay ko. Kasi yung kapromdi yung nilalagay ko dun sa ano, pinipili ko talaga yon. Kahit na matagalin ako magpulot ng mga puting bato, basta pipiliin ko yung maputi. Yung pinakamaputi pinipulot ko. So kapromdi ito parang ano, so okay lang kasi maganda rin naman. Hindi ka makakaapak ng putik, malinis tingnan. Tapos ayan, parang nagsisimula pa lang, kunting-kunti pa lang yung nailagay nila. Saka dito kapromdi, meron din silang mga begonia. Alocasia na sa magkabilang ano niya, sa may pintuan dalawa. Tapos ito yung I think it's all variety also ng yung begonia. Pero alam ko na mamulaklak siya na maganda. Pero yung bulaklak niya, difference sa begonia, parang hindi ko alam kung magkamag-anak ng begonia yun or varieties. Ito naman yung Persian Shield, binigay ko to sa kapatid ko. So ayan, napakarami niyang halaman din dito. At yun na nga yung kapatid ko naghahalaman pa rin. At talagang busy sila kasi talagang certified from the inspired sila. Kahit yung kapatid ko na-inspired sila masyado. Tika lang. Ito yung ginawa niya talagang, yung ginawa niya dito kaprondi, hindi niya ginawang iba yung ginawa niya kasi kadalasan dito talagang nilalandscape nila for plants, for planting yung white stone. Sa kanya iba yung ginawa. At iba rin yung ko dun. Iba rin yung ginawa ko kasi yung sa akin hallway yung ginawa ko doon. Hindi dinesign para sa taniman ng halaman. So sa kanya ginawa niyang ayan kapromde. May mga halaman sa gitna. Ito yung ang ganda ng bugambilya mo. Ayan, bugambilya. Tapos yung caladium sa gitna, may pinya-pinyahan sa gitna. Ayun. So iba yung ginawa niya at iba rin yung halaman kong ginawa doon. So ito meron siyang calathea. Ayan, different varieties of calathea. Ang dami. May coleus din siya. Calathea. Coconut bonsai. Tapos yung Persian Shield. Tapos karamihan naman dito kapromli yung golden putus. Ayan. Tapos ito yung sabi ng kapatid ko, bibigyan niya ako nito. Ito yung sabi ko variety ng begonia, pero iba yung bulaklak eh. Hindi yata siya begonia. Yung dahon niya kasi medyo kahawig ng begonia, pero parang mas maganda itong tingnan kasi parang glossy. Tapos yung bulaklak niya kulay pula na may yellow sa gitna. Parang malutong siya pag kinain, parang ganun. Tapos naman dito parang tassel fern. Ito yung mahal na alam ko nito panghangin. Hanging ito. Dapat hindi ginaganyan kasi dapat nakaganyan siya. Ayan. Tapos malilit na begonia. Ay coleus. Alam ko sa akin yata ito galing. Tapos yung Cecilia Guinea. Ayan. Tapos itong binigay ko to sa kapatid ko yung winter melon na peperomia winter melon. So maganda na siya. Yung sa akin medyo pumangit na yung winter melon ko kasi dahil sa napakaraming humihingi, hindi ko na control. So yung sa akin naman parang medyo maliit na pero tinago ko na siya. Sabi ko hindi na ako mamimigay noon. At ito sa kabila, sa ilalim yung sinyas. Ayan. Meron silang ibinida sa akin mga kapromdi. Bibigay yata nila to sa akin. Favorite ko to actually. Ito kapromdi, nasa loob ng bahay nila inilabas para ipakita sa akin. Ito yung Alocasia black velvet, kung tawagin. So ang bulaklak daw nito ay kulay pink. I think kulay pink. So ito yung hinahanap ko rin. Gusto ko rin magkaroon ng ganyan. Kaya lang wala naman nagbibigay sa akin. Hindi ko afford bumili. Tinatanong ko doon yung yung binilang ko ng halaman. Masyado naman siyang napakamahal niya na ng halaman. Hindi siya asinso doon kasi
dapat nagsisimula muna siya sa mura kasi wala pa nang bumibili tapos ang mahal na kaagad ng benta niya. Ayun. So ito yung ano Kaprom Di inspired. So yung halaman ng aking kapatid at yung pamangkin ko na yung nag-asikaso kasi busy sila sa ano kanilang mga ginagawa. Ito Kaprom Di ang aking kapatid na ano plantita. So actually talagang siyang original na plantita kasi mahilig siyang magtanim, pero ang hilig niyang itanim mga gulay. Pero nung bata pa siya, talagang nagtatanim siya ng mga halaman. Pero yung halaman niya kasi dati, yung ano mo tawag doon? Ano bang tawag nung tanglad? Tanglad yung tanglad yung tinatanim ng kapatid ko dati. Kaya yung ano namin dati, bakuran, ay yung bakuran namin napapaligiran ng tanglad nung bata pa kami. So yun talagang hilig niya magtanim. So ngayon, tinanay niya naman yung paghahalaman. So bakit ka nagtanim ng ganito? Nainggit ka ba sa garden ko? Sabi ganun, Kaprom Di kapatid ko siya, so okay lang. Bakit ka naggumaya sa garden ko? Maganda ba yung garden ko? Oo. Bakit mo ginayang ganito? Siyempre, para maganda rin dito sa bahay. Pumunta siya sa kahapon sa bahay. Sabi niya nagtatanim na rin naman daw sila ng halaman, so inaayos na nila. Kaya ito na surprise ako dahil hindi ko alam na ginagaya pala nila yung puting bato na nilalagay ko. So ito naman maganda, maliwalas. Saka maganda talagang tingnan Kaprom Di kung gagawin nyo rin ito sa bahay nyo, talagang maganda. Saka natutuwa ako kung sinasabi nyo sa akin Kaprom Di na gagayahan yung garden ko. Tuwang-tuwa ako Kaprom Di. Kahit hindi ako original ng maggaganito, pero talagang napakaganda, para kang nasa disyerto na napapaligiran ng mga parang disyerto na paraiso yung dating. Anong balak mo dun sa halimbawa dito? Kasi napakalaki ng bakuran mo. Anong binabalak mo dito? Gagawin mo rin ba tong lalagyan mo rin ba ng mga puting bato? Puting bato yung hallway mo? Oo, kala ko ay papunta doon sa may kalsada. Papuntang kalsada. Saan ka kukuha ng puting bato? Sa ilog. Marami ba dyan? Oo. Pwede ba kitang agawan? Pwede naman. Ayun Kaprom Di yung sulong-sulong niya yung dito, yung pangunguha ng puting bato kasi wala siyang kaagaw. Ay doon sa pinagkukunan ko, ang dami-dami na namin. Saka talagang nauna na ako, halos maubos na yung mga puting bato doon. Ayun Kaprom Di yung yung certified Prom Di, inspired by certified Prom Di. So hindi ko sila inutusan na ganito kasi kanya-kanya naman ang pupunta lang siya doon sa bahay ko sa kubo para maghingi ng halaman, pero hindi ko alam na ganito na pa rin ginagawa nila. Kaya yung naparaan ako, ito na nga, nakita ko ang ganda na. So sana ganito rin yung mga kapitbahay ko, ganito rin gawin, yung mga kapatid ko ganito rin gawin kasi napakaganda Kaprom Di. Parang iba yung maramdaman mo kapag nasa gitna ka ng yung ginagawa mo ng mga puting bato. Ayan. Kaprom Di, yung kapatid ko parang pang-tatlo ako galing sa kanya kasi ako yung bunso. So yung kapitbahay ko yung sinundan ko sa tapos yung sinundan ng kapitbahay ko na sinundan ko. Yung bali pang-tatlo ako galing sa kanya. So galingan mo para pag dumating mga bisita natin, dadaling ko rin dito sa garden mo para ma-inspire din sila sa ginagawa mo. Dagdagan ko pa mga puting bato. Parang kulang pa yung puting bato na mo. Dapat paabutin mo dito para magandang tingnan. Or dagdagan mo ng konti yung puting bato diyan para mas magandang tingnan kasi pag bumaha tapos abutin siya ng baha, lulumutin yung ibabaw niya. Dapat dinagdagan mo ng konti, saka dapat may buhangin sa ilalim. Ha? Dagdagan pa naman Iyo. Ito yung Kaprom Di, ang ganda-ganda ng bonsai na niya. Coconut bonsai. Libre lang dito sa aming mga ganyan. Hindi kami bumibili ng mga ganyan kasi kami na yung gumagawa. Kasi pag bumili kami, wala na kaming budget sa pagkain, tapos bibiliin pa namin yung bonsai na niyog. Napakamahal niya, alam ko Kaprom Di, napakamahal ng bonsai na niyog. Ayan.
Tapos sa gilid ng harap ng bahay nila, ito pa rin, may ano, may bahay ng kalapate. So napakasarap ng pakiramdam sa harap ng bahay mo, may halaman, may kalapate, may bahay ng kalapate. Ayun. Tapos sa bandang ano sa harap mayroon ano, talagang probinsya ka Promdi. Anong tawag dito yung ano? Puso. Kaso parang di na yata ginagamit. So napakasarap ng pakinggan ay pakiramdam ng ano, may ganito sa harap ng bahay, tapos sa likod ng bahay niya mga palayan, pag yung nandiyan yung palayan na ano, napakasarap tingnan. Kahit na hindi magara yung bahay mo, simple lang naman. Tapos yung ano halaman napakaganda at napakadami. Ayan. Ayan kaparmdi sa bahay ng kapatid ko at yung prepared ng aking pamangkin. Ayan, napakaganda na. Sana pagandahin na pa nila yung dagdagan pa nila yung mga puting bato para mas maliwalas tingnan. Medyo marami-rami na yung nagpapa-shoutout ngayon mga kaparmdi, kaya parang nahihirapan na rin magbasa. Pero okay lang para ikakasaya ng ating mga viewers. Okay lang, gagawin ko ito. Shout out to or regards to family of Edwin Polong Abuel in Richmond, Virginia, USA. USA in Cebu, Makati. Dave Gomez, second time. Mga kaparmdi, ang pinakaunang tumulong sa akin, nagpadala ng tulong sa akin ay si Joella Plantasia. Isa po siyang plantito or plantita na naka-base sa Australia. Tingnan nyo rin po mga kaparmdi yung kanyang vlog sa kay Winnie Estanyo. Shoutout po. Shoutout to Jean Mendoza in Lilith Mergaleo from Makati City. Absolum Responder. Shoutout to Begornia family of Caloocan in to Lando Asirado sa Antipolo, Lamon, Camarines from Anime Romantic Lover. Olive Castigador from Quezon City. Bel Guerson from Portugal. Magandang araw po sa inyo. Palagi ko pong nakikita yung comment nyo from Portugal. Bel Guerson. Maricel Paredes from Pulu, Cabuyao, Laguna. Shermaine Nicole Di Guzman from Nueva Ecija. Shout out to Elisa Anggoluan from Calamba City, Laguna. Chris Alan Kiamco or Chris Kiamco from Kingdom of Saudi Arabia. Magandang araw po sa iyo. At Anby Happy, isa rin po siyang plantito. Advance Happy New Year sa Salazar family of Goa, Camarines Sur. Joy at Home. Shout out to Milagros Caja from Bulaon, Resettlement City of San Fernando, Pampanga. Shout out din po kay Rofa Faustino, Shirley Espinosa and family from Sitio Binundukan, Sapang, Marakel, Tarlac City. Catalina Brinces from Arbor Town, Karuhatan, Valenzuela City. At kay Florindo Abad family from Binangonan, Rizal. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. At binabati ko pa kayo ng isang magandang or maligayang taon. Maligayang taon po. Happy New Year po sa inyong lahat mga kapromdi. Mula po sa aking family. Marami pong salamat. Don't forget to subscribe. At huwag po kayong magsawang manood ng aking mga vlog at ginagawa ko naman lahat po para maging maganda at magustuhan nyo po. Maraming pong salamat. Mabalus po.